Hello everyone, welcome to my kitchen. So for today's video guys is we're going to cook mixed vegetable soup. Yan. Gagamit tayo ng 1.5 cabbage and whole celery. Ito, kumukulo na ang ating meat. Yan, hawain na natin ang karne guys. Para lang matanggal yung mga bula-bula na yun. Ang mga Chinese guys, pinapa-blanch nila yung karne bago lutuin. Lalong-lalo na sa soup. Kasi maraming karne. Tapos yun, tingnan nyo yung kamatis guys. Madali na lang matanggal yung kanyang balat. Kasi hindi natin isasama sa soup. Kaya pinapakuluan ko siya. Okay? Turn out na natin yung ang ginagawa ko guys na vegetable soup, mixed vegetable soup is para sa amin ko lalaki lang to. Dahil yung diet ko. Ito, ang kanyang kain. Yung cabbage. So next natin is prepare the carrots. Just peel off this first. Oops, so. Hindi ito yung vegetable soup guys. Maganda sa nagda-diet. Ito siya. Kasi natin. Kasi pinamasunod natin ang sibuyas. Sibuyas. Ini wala na guys. Yan naman yung ating tubig. Siguro hanggang sa ano lang max and guys, lagyan na natin ang ating sibuyas dito. Yan ang muna natin ilalagay.
Hindi yan yung sibuyas. Inano yung mata ko. So, ito na. Ilagay na natin. Ayan. On na natin. Ayan. Soup. Ayan. 3 hours. Luwain ang kamatis, guys. Kasi, mabalat niya. Guys, please, makadaling tanggalin yung kanang kasi hindi natin isasama yan. Yan matigas. Yan, lagay naman natin ang kamatis. Hanggang sa kumulo na lang. Guys, lagay na natin yung kumulo na. Kumulo na siya. Ayan na natin ang carrot. Next natin ilalagay ito, guys. Next. So, ito na yung pinakalas. Cabbage, celery. Check na natin, guys. Ayan, kumukulo na siya. Oh my god. Ayan. Ayan, sulod na natin ang celery. Ayan. Check na natin ulit na. Next na yun. Yan. Cabbage. Last na yun. Ito na, guys. Kumukulo na siya. Gusto lagyan natin yung cabbage. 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 Ito na yung malambot na.
guys. Hello guys, dito na magtatapos ang ating video for today. So please subscribe, hit the notification bell below so that you can notify all my next video. Thank you and God bless. Bye bye. Peace out.